Sumisilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila yung ilaw. Oh, anak, huwag ka muna lalabas dyan, ha? Maglaro ka lang dun sa ano. Huwag galawin yung mga ano dyan, yung mga mamahaling figurine. Baka mabasag. Diyan ka lang sa tabi, ha? Huwag kang lalabas. Ay, naku, ang kukulit ng mga bata ngayon. Biluin mo. Alay? Oy, huwag dyan. Naku, huwag dyan. Umaga na may kalungkan, Sabi ko, huwag dyan. namang tuwang-tuwa sa'yo. Alam nyo ano? Alam nyo bata, ha? Ulitin natin. Di mo man lang iisip na ang kanilang ginagaway para sa'yo. Naku, kayo mo. Alam nyo bata, ano? Nagulat kayo, ano? Ay, naku.